Ayan mga kamba, si Robertson dito sa Valenzuela. Shoutout sa lahat ng vlogger. Thank you, thank you. Thank you ha. Oh. Mga kagamba, sa Binangunan Rizal tayo. Ito, sabihin niyo mga pangalan niyo, hindi kayo kilala eh. Walang pangalan mga kagamba. Nalunok yung mga dila. Endong po, Endong. Indong, si Indang kasan? Bingbong. Bingbong, sino pa? Ay, Itan niya, Itan. Sino pa? Alin po, Alin. Ayun, shout out niyo yung mga tropa niyo. Wash out po, wash out. Kayo po, kay. Wash out niyo. Maganda na yung mga malalakas ang gagamba dyan. Iyon, ayan. Hamunin mo si Randy. Si Randy. Oo, ang musika. Ayan. So yun mga kagamba ha. Maraming salamat. Ayun mga kagamba, what's up? Gandang araw ulit. Yung mga nagtatanong dyan mga kagamba na yung laging tinatanong na banusan, tapos nagtatanong ng mix. Yung banusan sa mix mga kagamba iisa, kaya lang ginagamit yung salitang banusan sa Masbate. Understood yun, pag tinanong mo banusan, Masbate yun. Pero pagka mix, Tagalog yun. Yung mga nagtatanong naman ng size dyan na sabing Tercera, TM, God, OS, Jumbo, ngayon na lang lumitaw yan mga ganyang sukat dahil sa Cebu. Dahil ang Cebu kasi masyadong ginawang negosyo na yung mga sukat ng gagamba. Hindi kagaya na Masbate, isa lang ang sukat pagka pinadala, banusan ka agad. So ando lahat yun, maliit, malaki at saka pinakamalaki. So pagka yung dating original na mga gamba na sukat is pag sinabing sizing, malalaki yon, kasama yung good, OS, saka kung mas malaki pa. Sizing lang ang tawag doon, wala nang tercera kung ano-ano. Pagka yung Masbate automatic, pag sinabing sizing, Masbate yun. Pagka tercera, TM, God, yan, Cebu yan, mga kagamba, yung Cebu ang nagpauso niyan. Saka itong Jinsan, kailan lang naman lumitaw ito, nakaraang taon lang to. Nagbinta dito sa Luzon yan. Ginawang Jinsan, kahit na hindi naman Jinsan, sinasabi Jinsan, mga kagamba. Kasi napakamahal nga yung presyo nila. Pero ang Masbate, sa panahon ngayon, dahil nga hindi nga nailawan dahil sa pandemic, hindi nahulihan mga nakaraan, may mga uis na siya. Minsan may jumbo na halo, pero hindi ganun kadami, mga gamba. Tapos yung tanong ng tanong dyan, sinabing mix o pambata, at tanungin, malalaki ba yan? Maliliit ba yan? Maliliit yung pagpambata, mura. Pag mura ang presyo, automatic mga kagamba, maliliit yan. Pag mahal ang presyo, yan, automatic malalaki yan. Alam na may bibinta sa'yo yung mahal ay maliliit pala. Ganun yung mga kagamba. Yung iba kasi nonsense na lang yung mga tanong eh. Pagka mix, automatic may maliit, may malaki. Tatanungin pa anong size. Pag sinabing mix mga kagamba, automatic, walang size yan, halong mix nga eh, o banusan, ando lahat ang sukat niyan, maliit, malaki, reject, nando lahat yan mga kagamba pag sinabing banusan. Ang banusan, gamitin nyo lang ang salitang banusan sa mga Masbate lang, para hindi nalilito yung mga iba, nami-misleading sila eh, mga kagamba. Ayun, sana may natutunan na naman kayo dito sa mga sinasabi ko mga kagamba. Wag nang tanong ng pag sinabing mix, kasi wag nang tanong anong sukat niyan. Mix na nga tatanungin pa ang sukat, 'di ba? So lumalabas na hindi tayo nag-iisip mga kagamba. Yan advice ko lang sa inyo para hindi kayo pagtawanan. Shout out muna kay kay Nuli, Abrio, Nikki Ibon Pinlan, si Jacolino Salsalani. Niloloko ko yan isang arta sa San Pedro Laguna. Si Ramel Malaka, yan, mga tropa niya yan.
si Matthew Silvano, Gagambata PH, Anthony Cobos, Rain scored 72, Jude Rayos, ni Spideo, Marga Jaime, Aegis Spider PH, Joel Gagamboy TV, na taga Bacolod, si Andis Bon Chan at si Aldos Gang TV. Ayan mga kagamba. May paglalabanin tayo mga kagamba. Yung ito yung Tagalog na yung alaga ko rito. Hindi ko nilagyan ng load ito kasi pag niluludan natin mga kagamba, yung gagamba natin umiiksi ang buhay. Ito buwan na ito mga kagamba. Nakalagay lang ito sa isang pahamugan na binigay sa akin ni Boss Julius na taga Antipulo. Lagi kong dinideliveran. Kumusta ka na dyan, Sir Julius? Ito yan mga kagamba uis na siya lumaki na. Tagalog yan yung sinasabi ko sa inyong malupit na lumaban, pero hindi ko niluludan yan para mahaba buhay. Ayan, pinakain ko siya ng isang gagamba isang araw. Ayan kaya maganda yung katawan. Ayan kita niyo yung picture dyan ayan ayan. Isang tala ang nabasbati kalaban niya, pero ito Tagalog to mga kagamba. Haba ng buwan niya, buwan na ito mga kagamba. Kita nyo? Astig pa rin. Ito naman yung makakalaban niya mga kagamba. Tala ito na basbati. Uis na rin to mga kagamba. Parehas walang load ito natural to natural. Walang chemical tong dalawa na to. Ayan uis na rin yan. Ang laki niyan Ayan mga kagamba So ayan ang ganda ng pagkatala niya, ang kapal ng paa nitong masbati na to. Ayan, nakita ko lang yan nung nagsasalin ako, sabi ko itabi ko nga ito, gawin kong content. Ayan mga kagamba. At saka ito naman yung Tagalog na malupit ko. Ayan Ayan, parehas sa parehas mga kagamba ang size niya na. Pauis na yan. Uuis na sila. Mismo, ayan so paglalabanin na natin mga kagamba, titignan natin tong dalawang natural na ito na walang chemical walang walang load ito mga kagamba. Magharap na. Ayan, magharap na mga kagamba. Ayan. Aba. Yun na mga kagamba. Natalo na itong aking Tagalog. Nadali na siya ng masbate. Isang alaga ko ng masbate na to. Ang kapal kasi nito mga kagamba Kaya nakatisan yung paa May katisang paa. Tingnan natin ulit. Malupit ang laban mga kagamba. Yan, tingnan natin ulit. Magharap ulit kayo. Aba, umayaw na yung Tagalog ko mga kagamba. Ayun, nagpatihulog na. Patihulog na mga kagamba. Itong malupit na Tagalog ko. Ayan, nanghina siya Nabinom. Nakadalawang hulog na siya mga kagamba. Tingnan natin ulit. Kung lalaban pa. Sinundan, sumasapot din mga kagamba. Ay, nakagat siya sa likod. Naku, nadali yung Tagalog ko. Nadali siya, kinagat sa likod mga kagamba. Sa batok siya kinagat, Pero sumasapot siya kanina, ay kasing kumagat Ayun, nadali Tagalog. Patay yung malupit ko na isa. Ito naman ang pumalit ngayon ng champion. Itong tala na ito. Walang load yan mga kagamba. Natural yan, dalawa na yan. Natural. Ayan. Hawatin na natin mga kagamba. Malupit ang pagkakakagat niya Nakalak talaga Mamamatay itong Tagalog na to. Baka hindi na makarecover to. Awatin na natin mga kagamba. Talo na itong Tagalog. Baka mabuhay pa itong isa na to.
Ayun, baka mabubuhay pa siya. Nabatok siya mga kagamba. Oh. Nadali siya sa batok. Oh. Oh, titignan natin baka mabuhay pa ito, makaka-recover ba to? Oh. Lalagay ko ulit sa pahamugan yan mga kagamba. Kukondisyon ko siya ulit. Malupit tong tala na to, malupit. Oh, hinahanap niya oh. Oh. So ayun mga kagamba, maganda yung naging laban nila. Pero nanghina rin to mga kagamba, nanghina rin siya. Oh, mahina rin yung ano. Nanghina rin itong tala. So, ibabalik ko yung mga dalawa na to sa pahamugan mga kagamba mamaya. Ang lupit na laban. Ang lupit na laban. Tagalog at saka Masbate. Natulala yung Tagalog mga kagamba. Hindi siya masyadong sapot lang ginawa niya. Hindi siya kumagat. So yun lang mga kagamba. Hanggang sa muling pag-upload. Maraming salamat.